Masayang araw mga ka-channel and welcome ka dito sa Kuya Otip TV Tagalog Tutorial. Ang pag-uusapan natin ngayon ay about sa pagtitipid. Our topic for the day is about how to convert 3-phase motor 380 volts to single-phase motor 220 volts. Bakit natin nasabing pagtitipid yung pag-uusapan natin? Dahil mga ka-channel, ang mga 3-phase motor ay ihamak na mas mura kumpara sa mga single-phase motor. Siguro dahil yung mga ating mga single-phase motor ay nakadesign na as 220 volts, mas madali na siyang paandarin o supplyan ng kuryente dahil yung mga common naman na mga ginagamit natin na mga appliances natin ay mga 220 volts. Siguro isa yun sa mga number 1 factor kung bakit mas mahal ang mga 220 volts na mga induction motor. Kaya kung interesado ka sa mga ganitong topic about electrical informative tutorial, pwede rin namang hindi, isubscribe mo na yan and don't forget to click ang notification bell para lagi kang updated, ma-notify ka sa tuwing meron tayong bagong ina-upload dito sa ating Kuya Otip TV. Dito makikita natin ang halimbawa ng 3-phase induction motor. Meron tayong mga malalaki niyan, meron tayong mga maliliit, depende sa capacity ng bawat induction motor. Depende kung ano yung paggagamitan niyan, mas malaking demand or output ang kailangan natin. Siyempre, mas malaking motors yung kailangan natin gamitin. Bawat induction motor ay may kanya-kanyang load specification para ma-identify natin kung sakto or tama ba yung motor na ikakabit natin dun sa demand na kailangan natin. Proceed naman tayo dito sa kung paano natin i-convert ang ating 3-phase induction motor sa single phase para magamit natin yung ating mga 220 volts. Sa loob ng cup na yan, ganito yung makikita mo dyan. Connected yung mga leads na yan, either Y-star or Delta connection. And then meron tayong tatlong wires o linya na lumabas dyan sa ating motors. Ayan yung tinatawag na U1, tapos ito yung B1, at ito naman yung ating W1. Paano nga ba ikinakabit o nililinyahan ang 3-phase motor? Meron tayong dalawang paraan kung paano sinusuplayan ng kuryente ang 3-phase motor. Andiyan nga yung tinatawag na Y o star connection. Ayan yung isang paraan. Tapos may tinatawag naman tayo na delta connection. Ito nga yung dalawang paraan kung paano ba papaandarin o nililinyahan ng kuryente ang 3-phase induction motor. Kung mapapansin nyo, bakit ba natin to nabanggit, kung bakit ba natin to pinag-usapan, ito lang kasi yung dalawang paraan ng 380 volts o ng 3-phase induction motor para ma-convert natin into single-phase 220 volts. Okay, simulan na natin. Ito ulit yung halimbawa ng ating 3-phase induction motor. Tapos, ito naman yung ating capacitor na gagamitin natin para ma-convert natin yung ating 380 sa 220 volts. Tapos, yung dalawang wire na gagamitin natin na 220 volts ng supply, ay i-connect natin yan sa 3-phase induction motor. Ganito yung mangyayari dyan. Itong line ay ikakabit natin sa W1 ng motor. Tapos, itong U1 ay papasok sa isang side ng ating capacitor. Ganun din ang connection ng B1 sa kabilang side naman yan ng ating capacitor. And then galing dito sa B1, diretso na to sa neutral sa isang linya ng ating 220 volts. Ganito nga natin i-convert ang isang 3-phase motor o yung ating 380 volts para magamit natin sa ating 220 volts single phase motor. A few moments later. Pagkatapos natin ipakita sa pictorial diagram kung paano natin i-convert ang 3-phase motor sa 220 volts, dito naman tayo ngayon sa ating star connection or yung ating Y connection ng 3-phase motor kung paano natin ilalagay yung ating capacitor para may convert natin siya sa 220 volts. Pero bago yan, bakit ba siya tinawag na Y o star connection? Kung mapapansin nyo, para siyang naka-letter Y, di ba? Kaya Y connection yung tawag sa kanya. Tapos star connection siya kasi pag tinignan niyo yan sa malayo, mukha siyang star, di ba? Mukha bang star? Para may convert natin yung Y o star connection sa
220 volts, ganito yung magiging connection niyan. Galing dito sa ating U1, saka sa ating B1, dito natin ilalagay yung ating capacitor, yung dalawang linya ng ating capacitor. Kuha tayo dito sa U1, diretso sa ating capacitor. Na 5 microfarad. volts. Tapos, dito sa W1 natin, dito natin ilalagay yung isang linya ng ating line para sa source ng 220 volts. Tapos, yung kabilang linya ng 220 volts, dito naman sa B1 para sa ating neutral. Ito nga yung 3-phase Y o star connection converted sa 220 volts. Dito naman tayo sa delta connection ng ating 3-phase motor. Kung paano natin siya may convert into 220 volts gamit yung ganitong klase ng connection. Okay, simulan na natin. Galing dito sa connection ng W2 at U1 at dito sa U2 at B1, dito natin ilalagay yung ating capacitor na 5 microfarad. Para may convert natin siya sa 220 volts. Ito yung ating capacitor na 5 microfarad. Tapos, dito sa kabila, dito natin ikakabit naman yung ating source na 220 volts para mapagana natin yung ating 3-phase motor delta connection. Ito yung gagawin nating line, itong W2 at U1, yan yung ating magiging neutral. Tapos itong W1 at B2, yan naman yung ating magiging line. Ito na ngayon yung linya ng ating 220 volts gamit nga yung ating delta connection 3-phase induction motor. Dito na nga natatapos yung tutorial natin kung paano ba natin i-convert ang 3-phase induction motor sa single-phase 220 induction motor. Pero bakit nga ba natin kailangan malaman kung paano i-convert ang 380 sa 220 volts kung available naman sa market yung mga 220 volts induction motor? Which is totoo naman na meron talagang mga 220 volts induction motor na available sa market natin. Pero kasi may mga pagkakataon na ang available lang na meron tayo ay yung 3-phase induction motor na sakto doon sa project na naiisip natin gawin. Tapos plus yung budget natin is limited lang. Kasi nga alam naman natin na medyo may kamahalan talaga yung mga medyo malalaking pump na single phase induction motor. Ngayon kung alam natin siya kung paano natin siya i-convert, magagamit natin yung available na meron tayo na 3-phase induction motor para matapos natin yung mga project natin. Ito yung kahalagahan kapag alam natin kung paano natin i-convert ang isang 3-phase induction motor para magamit natin sa ating mga 220 volts. Muli mga ka-channel, salamat sa pagmamahal at suporta dito sa Kuya Otik TV. Sana ay huwag kayong magsawang manood ng mga tutorial natin about sa electrical, mechanical at mga informative na tutorial na pwedeng makatulong para sa atin. Mag-iingat po tayo palagi, keep safe, and see you soon sa ating next Tagalog tutorial.